I should start with mayonnaise. Patuma eh. Cheers! Cheers to Canada. Arigatou gozaimasu. Thank you. Arigatou gozaimasu. Dada! Masarap sobra. Yum yum. Yum. Parang mas masarap ito pa. Tikman nyo. I think I should taste. Sabihin nyo, gutom na naman kayo, ha? Okay. Gutom na naman. Gutom na kami! Ang sarap ma eh. Ang sarap eh. Mga 50. 50 na. Hi! Hindi ko kaya ko yun. Kaya may kakain ko lahat eh. Hindi ko mo kaya lahat yun. Snack na kayo. Snack lang. Mukbang tayo ah. Mukbang. Support nyo kami. Sana makapunta sa Canada.